Isa sa mga pangunahin nating pangangailangan ay ang tubig. Pero sa ating pamilya, hindi pwedeng basta-basta lang ang tubig na ating iniinom. Dapat masiguro nating ito ay malinis at safe inumin. Ngayong araw, pag-usapan natin ang water and sanitation at ang kahalagahan nito sa ating pamilya. Kasama ang isang nakilala natin sa ginanap na 2018 Visayas Regional Scientific Meeting. Dito lang yan sa DOSTv, Science for the People. Sa tuwing pinag-uusapan ang sustainability, isa sa mga hindi mawawala ay ang malaking bahagi ng water and sanitation. Ngayong araw, makakasama natin ang General Manager ng Bacolod City Water District na si Attorney Juliana B. Carbon para ibahagi kung papaano nila na ibibigay ang pangangailangan ng kanilang lugar sa malinis at ligtas na tubig. Alright, ma'am, share niyo po sa amin yung inyong topic on water and sanitation. Okay, I was given 20 minutes to discuss about water and Okay. sanitation. And you know, when we talk about water and sanitation, there are so many broad issues and it cannot be tackled in 20 minutes. Yes. So I just focus on a few things. Number one, that water is a finite resource. That's become de-rest, meaning it's now considered as a blue diamond. And then, of course, water is life. And I touch about the importance of water in the community, the quality and quantity, because there are many areas in the world, like in West Africa, where women and children really have to go miles just to get water for the family. And it's not happening here in the Philippines. Yes. But here we have so much rainfall and we do not do anything to harvest the rain. Yes. And there's a study that for the rainfall, okay, only 6% goes to the ground, 60% is goes to the rivers and to the oceans, and the 34% goes up, evaporate. So with that 6% recharge of the groundwater, it will not be enough to sustain the needs of the future generation. Yes. So we really have to do some environment activities in order to ensure that more water from the rain will seep to the ground. Okay? We also have to advocate and encourage the city government, the national government, and builders to really review their designs on the building of communities and villages so that they can ensure that more water will seep to the ground. And then as the general manager of the Bacolod City Water District, I also shared about the experiences of the water district, our structure, our activities, and then our corporate social responsibility, which is mostly on environmental management. Yes. So we have this ridge to reef approach. We plant trees in the forest and then we grow mangroves in the seashore, yes. Pero ma'am, kasi nakikita rin natin na napakaraming issue pa rin sa pagko-conserve of course ng water, pangangalaga at paggamit ng tama sa ating mga katubigan, di ba ma'am? And then nabanggit ninyo din na 6% lang yung bumabagsak talaga sa ground at na-maximize pa natin yung paggamit nito. Pero ano yung nakikita nating paraan para magkaroon siguro infrastructure program para at least yung mga bumabagsak na tubig madagdagan pa yung porsyento ng nako-conserve natin? Okay. Una yung gagawin natin, there should be monitoring
of the groundwater extraction. There is a government agency doing that. That's the National Water Resources Board. So they monitor, they have the groundwater data bank Okay. para malaman kung ano ba, saturated na ba yung paggamit ng groundwater natin. So Yes. meaning, paggamit ng groundwater, yung mga construction or drilling of deep wells where we get our water. Okay? So regulated dapat yan. And then, yung mga springs naman, it should also be tapped. At saka yung surface water, it should be tapped. But then, kailangan merong balance na more, na yung pag-tap yan, yung regulation yan, it's more for the government and not for the private companies. Yes. That is my personal opinion. Kasi nangyayari ngayon, yung mga private sector, they are so aggressive in getting water permits over major sources of Tama. water. Yung sa government at saka yung sa water districts, parang wala nang maiiwan. So, dapat may balance yan. So dapat meron din talagang pagsasabatas sa mga ganong usapin, ma'am. Yes. Oh, marami tayong batas about water, like we have this Clean Water Act of 2004, okay? At saka sa batas na yan, masyadong strict yung provisions dyan that we should not only be concerned of the water supply and distribution, we should also be concerned of wastewater Tama. management. So merong mga septage management facility, may mga sewerage management. So sa bansa natin, makikita lang natin yung mga system na yan in Metro Manila because Manila Water and Manila Water Services, they have programs on that. At in some water districts like Baliwag, yung sa Laguna, they already have that. Pero dito sa amin, sa Bacolod, wala pa kami. And it is Okay. our obligation na dapat i-implement yan para ma-comply sa Clean Water Act. Kailangan din yung mga tao, no, yung mga designs, no, ng septic tanks. Anong tawag dyan? Puso Negro? Yes, Oh, ma'am. okay. There's a specific design on that para na yung dumi hindi pupunta sa sa ilalim ng lupa at saka eventually it will reach the groundwater. So tayo rin it will really affect the people kung hindi natin sundin yan. So lahat ng tao involved dito when it comes to water and sanitation. At isa nga sa mainit na usapin yan, di ba ma'am, sa mga resort na talagang nagagalit ang Pangulo dahil sa mga dumi na bumabalik sa dagat at tayo rin mismo ang naaapektuhan, hindi ba ma'am? At saka si President Duterte, it's a sign, it's a really a showing of political will na Yes. sana yung mga local executives natin, yung mga mayors, yung governors, they should follow that na may political will tayo, especially when it comes to the use of the rivers, the groundwater, at saka yung environment management. So, hindi lang. Pati na yung barangay. Kasi meron tayong solid waste management, di ba? Yes. Yung barangay na yan, sila yung pinaka-basic unit that will implement that. So, in the same way, no, sa barangay, we should also be concerned about the water quality and the water quantity, at saka yung pag-advocate ng rainwater harvesting. Pero yung tubig sa ulan, Yes, magagamit natin, di ba? Oo. Sa paligo, Pandilig. pandilig. Okay. Oo, sa agriculture, very good talaga yan. And dito particularly sa Bacolod, paano natin na ma-maximize, ma'am, at nasisigurado yung tamang paggamit ng malinis na tubig? Okay. Yung sa amin dito, we get water samples every day yan. No? We are required probably to get only a few samples by the Department of Health. Pero yung dito sa Bacolod, we get many samples every day, and then we have it tested para to ensure that the water quality is okay, walang coliform, Yes. walang bacteria, okay. Kaya lang yung system dito sa Bacolod is already old. So yung mga pipes, meron dyan mga manganese and iron. So kung minsan, madumi na rin ang tubig na lumalabas. Tama. But noon time, maano na rin yan, it will be clean at saka potable na siya. So yun lang ang yung security namin dito, na yung tubig na iinumin from the
the faucets kailangan malinis. Yun lang ang objective ng water district dito. So it's a call talaga din sa mga local government units na maiayos lahat ng mga, sabi natin, siguro mga obsolete na na mga sistema sa piping pa lang, pipelines, and other mga daluyan ng tubig, hindi ba ma'am? Actually, it's the responsibility of Yes. the water district because in almost 500 cities and municipalities in the Philippines, there are water districts. So talagang responsibilidad namin yan. And then with the coordination of the city government, we support the city government on that aspect, water supply and distribution. So pagdating naman sa mga sanitation, ma'am, ano yung masasabi ninyo? Siyempre tayo, napapalibutan tayo ng tubig di ba? 3/4 ng katubigan nakikita natin. Of course, sa Pilipinas pa lang, napapalibutan na tayo ng maraming tubig. Pero marami pa rin doon mga bahagi ng tubig ang napakarumi na. Yes, kasi we allow informal settlers to build houses sa mga creeks and rivers natin. Oo. So I showed pictures actually of Okay. the situation. It's like this. Okay. Okay, you can show that later on. Yes, yes. So lahat 'yan, yung mga bahay nasa creeks na. Of course, they do not have toilets. Oh, so doon na. The creek is one big toilet and the creek or the river is one big garbage pit. So lahat ng basura, diapers, lahat Doon na bumabagsak. Doon na bumabagsak. So kailangan i-regulate natin ito. We can transfer these informal settlers to our relocation sites and then clean our rivers. So there's actually an ordinance na dito sa Bacolod na dapat Okay. wala yung mga structures sa waterways. But then, mahirap silang pigilin. No? Kung minsan, nalinis mo na, after a few weeks, doon pa rin yung mga dumi because they continue to throw garbage. So, kailangan i-educate natin yung mga tao na kailangan linisin, huwag magtapon ng basura sa bodies of water and all. So ibig sabihin, nasusolusyon na naman, ma'am. Kaya lang, ang mali, matigas pa rin ang ulo ng mga, ng mga At saka tao. hindi masustain. Oo. Hindi masustain. Oo. So, kailangan i-involve natin talaga yung tao dito and the barangays really can help us with these advocacies. So ano po ang mababahagi nyo sa amin, ma'am? Para naman ako bilang isang individual din, makatulong ako para mapanatili nating malinis yung ating mga tubig. Okay. Kailangan siguro if we are availing of the services ng water district, no? We should be thankful. At saka we should support our water district. How? By paying your water bills, of course. Yes. Kasi kailangan yung mga trabaho at activities Maintenance. ito, kailangan yung pera. So we really have to support our water district by paying our water bills on time. Second, dapat yung paggamit natin ng tubig, of course, hindi naman na basta-basta lang. Kailangan i-conserve din natin kasi yung iba walang tubig. Maswerte tayo at marami tayong tubig. Maswerte tayo. At saka yung mga yung if we're living in the living near the rivers or waterways, kailangan wag tayong magtapo ng basura. Okay? Kasi madudumi yan eh. At Yes. saka talagang may effect yan, no? Ang dumi, may toxins and all. Pupunta yan sa pagkain, yung sa mga isda, di ba? O parang it's a cycle. So the only way na makatulong tayo is really to be discriminate na wag tayo magtapon ng basura. Kailangan kung may tubig tayo, i-conserve yan. Yes. Pero ang status naman natin ngayon, ma'am, hindi naman tayo lumalabas na ang tendency ay magkaroon na ng kakulangan na supply. Okay, dito sa amin may kakulangan. Yung supply namin kulang para sa demand ng tao at saka, of course, nakikita yung Bacolod City, marami ng infrastructure development dito. So, kailangan yan ng tubig. So, kung minsan, nakikita namin, parang nahuhuli kami sa demand, okay? We have this bulk water supply project naman, at saka we're praying na eto na yung solusyon para sa problema ng tubig dito. So, kaya lang, kung minsan, syempre may mga restrictions sa government, may mga laws, ang daming restrictions. So, hindi basta-basta makagalaw yung Yes. water district. So, probably yan, mga regulations i-review.
para maging madali na yung serbisyo ng tubig. Pero anong point of view nyo, ma'am, pagdating sa desalination, sabihin yung mga tubig dagat na pwede ring ma-convert to drinking water? Nakita ko yan sa Dubai. No? Yes. They can afford because they have the money. Pero dito, ano Mahirap yan. pa. No? Kasi kung mag-invest ka ng mga facilities sa ganyan, kanino mo yung i-pass on? So yung bottom line, dapat yung water rates mababa. It should be affordable para lahat ng tao merong access dyan, madali. Oo. So, regulated yung mga rates dito ng Local Water Utilities Administration. Hindi basta-basta makakuha ng pera sa consumers. So, kailangan i-regulate pa yan. So, kailangan talaga dito na ano lang, na kung water district ka, talagang you should really be careful sa expenditures mo, especially on operation and maintenance, para meron kang pera na maibabalik in the form of services. So naman, we have to expand the surface area. We have to lay pipes. We have to construct reservoirs. So, pera ang kailangan talaga. Saan tayo kukuha ng budget, ma'am? Alright. Yung mga water districts, they are independent units. They do not receive any subsidy from the national or local or provincial government. Okay. So, self-sustaining sila. So, kung minsan, hindi pa sila maintindihan. Ano ba yan? Bakit independent sila? Pero that is the law. Yun ang charter ng water districts. Kaya nga, pasalamatan natin yung water districts kasi they really exert efforts to provide us with potable water. So, anong mensahe niyo, ma'am, doon sa ating mga legislators? Okay, we have to review the laws on water and probably we can entertain the thought of creating a Department of Water. Tama. Bakit? Kasi maraming government agencies na involved in water, hindi sila nag-uusap-usap. So why not make a Department of Water? Kagaya ng we have a Department of Energy, di ba? Oh, so kailangan may Department of Water, centralized sa lahat yan. Of course, we still believe that the Local Water Utilities Administration at saka the Water Districts model, yun pa rin ang pinakamainam. Kaya lang, kailangan talaga may national agency na lahat ng water agencies andyan na. Yung sa financing, yung sa extraction and groundwater, lahat na, concentrated na sa isang Department of Water. So yun ang advocate namin. I hope that the legislators could think about this. Pero wala ba kayo na isubmit na proposal, ma'am, for this Meron issue? ginagawa, actually, yung Philippine Association of Water Districts. This is headed by Carlos Santos Jr., okay? Meron kaming Association Water Districts. Yun ang talagang proposal namin to create a Department of Water. So we hope that our champions in the Senate and in the House of Representatives could really help us on this. Muling mensahe po, ma'am, doon sa ating mga taga-subaybay. Okay, ang water and sanitation talaga is not only the concern of the water agencies, it's the concern of everybody. So lahat tayo dapat magtulong-tulong para na at least yung future generation natin, they can have access to water and sanitation facilities. Thank you so much, ma'am. Okay. Magandang araw ho sa lahat ng ating mga kababayan. Yung hangin nanggagaling sa silangan pa rin o yung tinatawag nating easterlies ang siya pong umiiral at nakakaapekto sa ating landmass. Dala po nito ang mainit at maalinsangang panahon na siya po nating nararanasan, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at hapon. At wala naman po tayong binabatayang bagyo o kaya na may low pressure sa loob po ng ating area of responsibility. At para sa pagtayo ng ating panahon, inaasahan pa rin ho natin na dito sa Kamaynilaan at nalalabing bahagi pa ng Luzon,
Luzon ay generally fair weather pa rin maliban na lamang sa mga isolated na mga pagulan o pagkidlat pagkulog. At inuulit ko po, posible pa rin ho ang mga isolated na thunderstorms lalong-lalo na sa hapon at gabi. At para sa pagtayan ng ating temperatura dito sa Kamaynilaan, pwedeng umabot hanggang sa 34 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today, habang 36 degrees Celsius po sa Tuguegarao City, 33 degrees Celsius sa Legazpi at 31 degrees Celsius sa Tagaytay, habang 24 degrees Celsius po sa Baguio City at 32 degrees Celsius naman sa Lawag City. Para naman sa Kabisayaan, wala rin ho tayong weather disturbance na nakakaapekto sa nasabing lugar, kaya't inaasahan din po natin na sa buong Visayas ay bahagyang maulap hanggang sa maulap din ang kalangitan na may mga isolated lamang na mga pagulan o pagkidlat pagkulog. At para sa pagtaya ng ating temperatura dito sa Tacloban, pwedeng umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature doon, habang 33 degrees Celsius po sa Metro Cebu at 32 degrees Celsius din sa Iloilo City. Sa Mindanao naman, inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, liban na lamang ho sa mga isolated na mga pagulan o pagkidlat pagkulog, mostly in the afternoon or evening. At para sa pagtaya ho ng ating temperatura dito po sa Cagayan de Oro City, pwedeng umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature doon, habang mataas pa rin sa Davao na pwedeng umabot hanggang sa 35 degrees Celsius na maximum temperature at 33 degrees Celsius ho sa Zamboanga City. Good news pa rin sa ating mga kababayang mangingisda dahil wala pa rin ho tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat sa araw na ito, kaya't inaalaw naman ng Coast Guard na pumalaot maging yung mga maliliit lamang ho na sasakyang pandagat, dahil inaasahan natin na sa malaking bahagi ng ating baybaying dagat ay banayad hanggang sa kung minsan ay katamtaman lamang ho ang magiging kapag-alon ng ating karagatan. At para din po sa ating kaalaman, top 3 highest stations with highest temperatures ay na italaho sa Cabanatuan City, having 36.7 degrees Celsius na maximum temperature. Sa Ambalong, Batangas, 36.2 degrees Celsius, habang sa Port Area, Manila ay nakapagtala ng 35.4 degrees Celsius na maximum temperature. At yung heat index naman, ito yung tinatawag po nating init factor. Ito po talaga yung temperature na pe-perceive ho ng human body with combined effect of relative humidity. Sa Calapan, Oriental, Mindoro, umabot hanggang sa 46.4 degrees Celsius ang ating heat index doon kahapon, habang sa Cuyo, Palawan naman ay 44.9 degrees Celsius. At sa Sangli Point, Cavite ay umabot hanggang sa 43.5 degrees Celsius yung ating init factor dito nga po sa nasabing nating lugar. Kaya patuloy nating ina-advise sa ating mga kababayan na mag-take ng precautionary measures, take more than at least 8 glasses of water or mas marami pa po, mas better po. And then, take lang po tayo ng mga manitipis na kasuotan, as much as possible light colors, and also avoid direct exposure from sunlight. At kung hindi man po may iwasan ang direct na exposure sa sunlight dahil po sa ating mga lakad, ay payo po namin magdala po ng payong bilang panangga sa sobrang init. Dito sa Kamaynilaan, hanggang sa araw ho ng Sunday, inaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na kalangitan na may mga isolated rain showers or thunderstorms lamang. At para sa pagtaya ho ng ating temperatura, pwedeng umabot hanggang sa 34 degrees Celsius ang ating maximum temperature sa Metro Manila for tomorrow. 33 degrees Celsius naman ho sa Saturday, and then 34 degrees Celsius sa Sunday. Sa Baguio City naman, inaasahan ho natin ang isolated rain showers lamang o thunderstorms. But apart from that, ay maaliwalas ho ang ating panahon sa Baguio City in the next 3 days. At para sa pagtaya ng kanyang temperatura, pwedeng umabot hanggang sa 24 degrees Celsius ang ating maximum temperature bukas, habang 25 degrees Celsius naman ho sa weekend. Sa Legazpi City rin ho, katulad nga po ng ating forecast dito sa Kamaynilaan, ay wala po tayong inaasahang malalakas na pag-ulan maliban na lamang sa isolated ho na bigla ang mga pag-ulan sa hapon o gabi. But apart from that, mula po umaga hanggang tanghali, inaasahan natin ang maaliwalas na panahon at least in the next 3 days. 26 to 33 degrees Celsius ang maaari maging agwat ng ating temperatura bukas hanggang sa Sabado, habang 25 to 32 degrees Celsius naman po sa Linggo.
Sa Kabisayaan naman, particularly sa Metro Cebu, bukas hanggang sa araw ng weekend na inaasahan natin ang isolated na mga pag-ulan lamang o pagkidlat, pagkulog. At bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan po ang inaasahan natin dito po sa Metro Cebu hanggang sa araw ng Sunday. 26 to 33 degrees Celsius ang maaaring maging agwat ng ating temperatura bukas hanggang sa Sabado, habang 25 to 32 degrees Celsius naman po sa araw ng Linggo. And finally, sa Metro Davao, para sa ating mga kababayan doon na nag-a-ask din ho ng weather outlook sa Metro Davao, inaasahan natin that in the next 3 days, wala po tayong inaasahang weather disturbance na makakaapekto sa nasabing lugar. Kaya't bahagyang maulap hanggang sa maulap lamang na kalangitan na may mga pulo-pulong mga pagulan o pagkidlat, pagkulog ang maaring maranasan ng ating mga kababayan doon sa Metro Davao. At para sa pagtaya ho ng ating temperatura, pwedeng umabot hanggang sa 35 degrees Celsius ang ating maximum temperature for tomorrow, habang 34 degrees Celsius naman po sa weekend. Ang sunrise natin kanina is 5:36 in the morning at inaasahang lulubog ito ang araw sa ganap na alas 6:12 ng gabi. Ito po si Loridin de la Cruz mula dito sa Pag-asa. Magandang araw ho. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM BFI Building, 318 Santolan Road, West Crames, San Juan City. SciDev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net. Talaga nga namang water is life, kaya tayo bilang individual, responsibilidad nating magtipid ng tubig, lalo na ngayong tag-init. Kapag nagsisipilyo, gumamit tayo ng baso o kaya naman ang tubig na ginamit natin sa paglalaba. Pwede pa nating ipandilig sa halaman. Makakatulong din kung gagamit tayo ng tabo sa paliligo imbes na shower. Sa maliliit na hakbang na ito, malaki ang magagawa para sa ating kalikasan. Bukas, abangan naman ang ating special interview kay Dr. Majalea Viravajo ng UP Schools of Economics upang ibahagi sa atin kung paano naman maging responsible consumer at producer. Magkita-kita po tayong muli bukas. Ako po si Jel Miranda at ito po ang DOSTv, Science for the People.